Good morning po. Ayan, gawa muna tayo ng ng ating ikakabuhay. Maraming salamat sa inyo dyan, guys. Kumusta naman ang ating life? Ayan, gulay-gulay lang muna tayo. Mag-prepare muna ako ng gulay para pagdating ko mamaya magluluto na lang. Cooking. Ayan. Start preparing ng pagkain ng aking amo. Magulay tayo, guys. Ano lang naman siya, ibibake ko siya. So, mabilis lang to. Pampabilisang gulay. Wala kaming tubig. Kaya, tipid-tipid sa tubig. Tatlo lang kami, guys, pero kanya-kanya kaming trip ng pagkain dito. Ako naman, ayaw ko talaga ng araw-araw ng karne ba. Gusto ko talaga yung gulay, isda, pero yung kaning baboy, nakakaumay. Baliktad na. Nung nandun ako sa Middle East, hanap ko talaga yung kaning baboy. Ngayon nandito na ako sa Asian country. Ano tawag dyan? Nakakasawa na yung baboy. Ayan. Sawa na sa baboy. Ano na lang. Nagbili ako ng isda. Yung ano ba tawag dyan sa Pinas? Yung buraw. Inano ko lang siya, guys, sa freezer para pag magluto ako bilis lang na hindi na pupunta dun sa labas. Good for 1 week ng isda. Kaya kahit kanin namin good for 1 week na din. Kasi hirap na, guys, sa labas. Nakakatakot lumabas. So, kailangan natin mag-ingat para sa ating kalusugan. Ayun, guys, magbibake ako ng gulay. Sari-saring gulay. Sabi nga ng amo ko, ABC na gulay. Pero wala akong carrots. Ipakita ko sa inyo kung ano yung gulay na hinihiwa ko. May kamatis, may cabbage, repolyo ba? Repolyo na violet. Saka white cabbage. Wala talagang tubig. Ayan, guys, kunti-kunti lang yung aking gulay. May kunti akong repolyo. May kunti rin akong repolyo na purple. Saka yung broccoli. Saka asparagus. Saka tomato. Ayan lang po ang aking gulay. So, diet kasi siya. Diet. Kaya, guys, pag tayo ay payat, hindi naman tataling payat. Huwag na tayong magportaba kasi mahirap talagang magpapayat. Sabi ko nga sa amo ko, gusto ko tumaba ng konti. Ay, sabi niya, mahirap mahirap magpapayat pag mataba ka na.
Ayan na guys. Ayan na yung aking ayan. May siya, may konting broccoli, tomato, saka konting tawag dyan, konting asparagus, saka cabbage din, at saka ayan, may purple cabbage saka white lang siya, green. Tapos lalagyan ko na siya guys ng bawang na tiniktik. Para siya, pag na-bake na siya guys, anong tawag dyan? Mabango.